So yan na. Ganyan kadami ang mga stranded ditong motorsiklo. Kuya, ikaw pa ka long way. So, ayan guys, nandito tayo sa tabi ng Mabolo Bridge. So, bali, dyan ang last portion ng highway. Ito, kita nyo naman yung mga masahirong bangka papunta sa kanilang barangay. Dito. Grabe man. Official pag I know. Mantipid daw. Pagdating naman doon, magbibigay naman yun. Ito yung gawain natin sa ihaw-ihaw ng saba. So, apply natin dito sa syudad. Dito sa Naga dahil stranded tayo. Ayan, daming mga truck dyan, buses na nakaparada. Okay. So ito guys, saba. Dito, stranded ng mga tao rito, halo-halo na. May mga taga-Samar, taga-Leyte, Mindanao. Lahat na. Ito guys, pangatlo. Kahit maghapon ito, walang kanin ulam. Kaya ko itong kayanin. Survival. Ito. Pero ang lalo po.